Mag-ama sa Aringay, La Union, patay matapos masunog ang kanilang bahay. Balitang tinutukan ni Marjorie Padua. Patay ang mag-ama matapos masunog ang kanilang bahay sa Barangay Santa Rita East, Aringay, La Union. Nakilala ang mga biktima na sina Jeffrey Estoril, 35 anyos at ang anak niyang si Cyril Jane, 7 taong gulang. Dinala pa sa ospital ang ama pero binawian din ng buhay. Mabilis daw ang pagkalat ng apoy. Nandito ako sa bahay, loob ng bahay, nanonood kami ng TV. Nung biglang may yung mga kapitbahay namin na may sunog, sabi nila tapos lumabas naman ako, medyo mahangin pa, malakas na ang apoy. Talagang hindi namin kaya Nang dumating dun sa fire scene, siyempre nakita namin na talagang malaki na yung apoy. And nakita namin congested yung area, kaya agad kong tinaas yung fire alarm to second alarm. Then after a few minutes, niraise namin ng third alarm kasi yung mga fire truck namin medyo maliliit. Nagtamo din ng sunog sa kanang braso ang asawa ni Jeffrey. The whole building is two residential building. Adjacent building yun, dalawang units ng two-story building. At mostly made of light materials yung building. Kaya nung dumating kami dyan is almost collapsed na lahat. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Ako si Marjorie Padua, naghatid ng Balitang Amianan.